We are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy, nandito ako sa Davao Mountain Resort mga buddy. So dapat sa turil naman siya mga buddy, pero nindot ka siya diri may karon mga buddy, may kay nag-guitar may mga buddy. So yun po, kita ko sa inyo kung gaano kaganda itong Davao Mountain Resort mga buddy. Let's go. So, more lang entrance mga buddies. Ingot kayo sa mga buddies. Lugar, pakikita lang ko sa inyo kung sa kanina. More lang entrance. Yan, entrance na mga buddies. Entrance na mga buddies. So, nakita? So, nasa live small function hall mga buddies. Nasa small function hall mga buddies. So, nasa live building. So, balay sana mga badi. Siguro may kasal mga badi magamit sa mga badi. So, itong lahat na lang lugar mga badi. So, nakadala music at this mga badi. Function hall nila laga. Mini function hall nila mga badi. Nagkita. Mag-orami na magkita mga badi. Go fire. So, kota. Ano ilahan best view. Take one day mga badi. May dulaan sa mga bata mga badi. Yan, dulaan sa bata mga badi. So, pwede mo tambay diri, pwede po dito ang mga bata. So, yan na, sakahan na yung mga badi. So, tanawa na ito ang swimming pool nila mga badi. Swimming pool. So, CRs na swimming pool mga badi. So, nakata na swimming pool mga badi. Kung anda diri yan yung biin nyo mga badi is 80,000 mga badi. So, kung namin 80,000 mga badi, pwede mo diri mag-refresh mo nila ang pool. Yan, walang pool mo kayo. One, two, three, four. Kapag isa ito, five. Lima lang ka houses mga badi, pero ambot na pinaka-room. So, 100. Okay, daghan kayo mo. Kaya kayo masulog ng tao dito mga badi. Mga badi nga na siya kanindot mga badi. Nindot kayo ang lugar mga badi. So nakita nyo abad ni, so marag di ko gusto kaslon mga bali, pero na lugar nindot magpakasal mga bali kay daghan kay view, ay daghan kay siya kanang pwede mapicturean mga bali, and then nindot ang view, and then mahangin siya mga bali, medyo init siya karon mga bali, pero pag gabi siguro sobra na siya katugnaw mga bali, pero nindot siya mga bali, daghan siya matulugan yung tula kay mga pamilya, pwede magpa-refresh rin mga. And then wala di ko pasamok na rin mga buddy. So yun mga buddy, I hope you enjoy the place. So sobrang relax. Kung gusto nyo mga buddy na magkuhan rin mga buddy, mag-inquire, pangitaan nyo siguro ang page ko siguro nasa live page mga buddy, kayo wala ko balo. And then nag-guitar lang kami diri mga buddy. So yun mga buddy, and I hope you enjoy and subscribe to our YouTube channel. Yun, bye.